What every school needs to grow and progress, good leadership. Amen. Right? Amen. What every church needs, good leadership. And what every family needs is good leadership. Do you agree na ang kailangan ng bawat pamilya ay good leadership? Kaya po ngayon, tatalakayin ko po ang family devotion. At particularly, gusto ko pong idirekta ito sa ating mga tatay at nanay. Sapagkat sana po'y maunawaan nyo, it's one thing and it is not an easy task to provide for our family. But you must not set aside the idea that our families also need direction, not only provision. Parang natulala kayo dun sa aking sinabi. Kasi pastor, nakaka-nosebleed ka. Okay. Naniniwala ba kayo na ang kailangan ng ating mga pamilya ay hindi lang po provision o ano po yung Tagalog ng provision? Katugunan sa mga pangangailangan. Pamasahe, tuition fee, araw-araw na baon, groceries, milk tea, Jollibee, damit, sapatos, ang tawag dyan, pagtugon sa pangangailangan. Pero naniniwala po ba kayo na hindi lang po provision ang kailangan ng ating families, kundi direction? How many of you agree with me, our families need direction? Come on, raise up your hand. Kailangan po. Amen, amen, amen. That is what I'm going to talk to you about today. So in many aspects, let me deal with you about family devotion. Sapagkat po, ang pagtitipon ng pamilya ay isa pong paraan ng pagsiset ng direksyon ng ating mga anak. Are you listening? Now, I gave 6 areas of growth in my leadership talk yesterday because sabi ko, na alam niyo po, mapalad ang pamilya na ang tatay at nanay lumalago pa rin. Because if you would like things to improve in your life, you must improve. It is not right and it won't happen that you want everything to improve except you. Pwede ba yun? Gusto mong mag-improve ang buhay mo, ang antas ng kalagayan nyo, pero ayaw mong mag-improve? Pwede ba yun? That's why growth is the name of the game. Everybody say grow. So ang topic natin this year, everybody if you remember, ano yung ating topic for this year? Together we strive to grow and abound in Christ. Come on. Help everyone. Help your seatmate. Okay? Everybody say together, go. Together we strive to grow and abound in Christ. That's what each and every one of us need to learn. Now, kahit pa mag-a-abroad ka, kung poor mindset ka, hindi ka pa rin lalago. Kahit saan ka magpunta. And there are many people who go abroad, Australia, US, listen to me. It's not the place, it's you. Kahit pa Pilipinas ang lugar mo, pag malago ka, you'll prosper in life. Tatandaan niyo po, ha? The name of the game is growth. Now, when I shared the 6 areas, hindi pa ako nagpipreach, ha? Nagkukwento pa lang. Kaya hindi pa po actual preaching. Ano po? I shared 6 areas. Would you like to know them? You might need this because your children are growing up. And if you would like to build them as a good leader, these are 6 areas they need to work on. Naunawaan niyo po? Number 1 is competence. Number 2, character.
Ang competence po is skills. Hello? Ang character, ugali. Skills will make you valuable. But character will make you reliable. Maraming mga tao na matalino magaling, pero pangit ang ugali. So hindi reliable. Are you with me? Ganda ng mga lessons, di po ba? Mga kapatid, ganito po ang mga tinuturo ko pag ako nagsasalit sa LGU, sa mga eskwelahan. At maganda na matutunan nyo rin ho ito. Kasi kung may dapat influencers at leaders sa ating lugar, tayong mga Kristiyano. Okay. Number 1 is competence. Number 2 is character. Number 3, conviction. That is your belief system. Number 3 is your compassion. Kasi po, you have to live beyond yourself. Gusto mo ba ang dentist na alam niya ang ginagawa niya, pero wala siyang puso? Pag in-injection ng kanya, grabe naman. Kasi may competence, pero walang compassion. Mahalaga yan sa leadership. I mean, when we manage people, we don't just hire them for their skill. We need to have heart for them. Are you with me? Sino po sa inyo ang gustong maging manager? Huwag niyong iasam maging manager. Asamin niyong lumago. Magiging manager kayo. Don't aim for the position. Just aim to grow. You will have the position. Are you listening? Oh, Pira, parang binobomba ko na kayo ng 20 na libro ng leadership in one preaching. Okay? Number 1, competence, character, conviction, compassion. Number 5, contentment. Ang leader na walang contentment masisira sa covetousness. And covetousness will make you selfish. Kaya ang ganda po na pag naging leader ka, just forget yourself. Huwag mong pangarapin ang mayaman at maraming pera. Hayaan mong pupunta lang sa'yo. But stick to your mission as a leader. And number 6, Christ. These are 6 areas you need to grow if you want to be a good leader. Are you listening? Kaya po yung binasa ni Daniel kanina about Christ, totoo yun. Kasi po, pakinggan nyo ako ha, listen. You can make a living without Christ. Hello. Marami pong mga tao ang galing kumita ng pera na sinantabi si Kristo. And don't do that if you're a Christian. Because you can make a living without Christ. Anong gagawin mo? Diskarte lang yan. But you cannot make life worth living without Christ. Kaya gusto mo pera-pera lang? Abroad lang? Na wala si Kristo sa buhay mo? You can make a living without Christ. But you cannot make life worth living. Ano ibig sabihin ng worth living? May meaning, may katuturan, may silbi. Kasi kung pera-pera lang na walang Kristo sa buhay mo, empty ka, empty. Kahit puno ang bulsa mo. Empty. That's why if you're going to be a good leader, you need to have a relationship with Christ. Yan magsisimula. Kaya, kita niyo po yung impact, praise God. Ako pinagpapasalamat sa Panginoon na lahat po ng ito, ako po mismo nagtataka ako sa aking sarili, paano ko po nako-conceptualize to? This is not mine. It is God helping me. Lahat po ito'y wisdom galing sa Diyos. At kaya, I just take the joy that I can see people respond to the Word of God. And praise God for that. It's just my joy. And to God be all the glory. So again, kailangan po natin lahat ng leadership training. Leadership seminar. Kasi po iniisip nyo siguro, ba't ako magiging leader? Helper lang ako sa trabaho. Gusto mo bang maging helper habang buhay? Brother Alan, baka isang araw maging foreman ka na. Correct?
Kahit marunong kang mag-measure, Brother Alan, marunong kang pumukpok ng pako, marunong ka na magpalitada? Hindi pa. Konti pa lang. Marunong kang magpalitada, marunong kang mag-layout at lahat. Hindi ka naman marunong mag-manage ng tao. Lugi ka. Lagi kang may problema. Ito sabi ko, if you don't know how to organize, you will agonize. Isulat nyo yun. Sulat nyo yun. Hindi po magaan na statement yon. Mamaya tatalakayin ko yan. If you don't know how to organize, you will agonize. Either your life is peaceful, mapayapa ka, maayos dahil marunong kang mag-organize. Or lagi kang stress, agonize, kasi hindi ka marunong mag-organize. That's why you need leadership skills. Baka akala nyo, nalingak nga, kabit tiwaywayan. That's technicalities. If you want to improve in life, learn leadership skills. Are you there? So, let's move. Now, sa ating mga tahanan, ang kailangan po ay good leadership. Anong kailangan ng ating mga tahanan? Maminsan pa, isa pa. Ano po ang kailangan ng ating mga tahanan? Good leadership. Alright. So ngayon po, sa ating unang paksa, dalawa po ang gusto kong talakayin ngayon. Kaya for the short notice, binago ko po sandali yung programa. For the short time, I'd like to share with you about family devotion. Mahalaga po eh. Di ba? Maski ikaw kung coach ka ng basketball, hindi lang dapat alam mong mag-shoot. At marunong kang mag-manage. Leadership ang tawag dyan. Okay. Now, I'll talk to you about family devotion. What's our topic? Sino po sa inyong may family? Taas ang kamay. Wala tayong problema dyan sa family. Pero ang pag-uusapan natin, yung devotion. Okay? It's good to have a family. Thank God for our families. It's God's responsibility to bless our families. Would you like God to bless your families? May obligasyon tayo. Ito po yun, devotion. Now, I'd like to show you some photos of this week. Ewan ko kung ma-rundown lahat, pero just make a quick photo. Yan. That's our family devotion last night. Okay? Brother Tungpalan. Sige lang. Ilisan nyo ha. Si ano yon? Si Hawaii naman yon. Okay, Hawaii. Yan o. I think this is Claveria. Move. Australia. Yes, iyan. Mira. Pwede pala yon. Balik mo nga, kahit nasa South Korea si Alexis, tinawagan niya yung kanyang family para mag-family devotion online. Pwede pala yon. Okay, next. Ayan naman. Next. Ayan, tawag. Sige. Praise God. Amen? Palakpakan natin ang biyaya ng Panginoon sa ating mga pamilya.
Nung December po, ito po yung isa sa mga burden na inilagay ng Panginoon sa aking puso as a leader of the HBBC ministry. The Lord impressed in my heart because I know God wants to do something sa ating mga pamilya sa taon na ito. But in order for God to do that, kailangan meron po tayong dapat gawin. So we had the family conference. We had learned a lot of lessons. But one of the important things na nagawa natin ng family conference ay yung i-kick off ang ating family devotion. In the group chat, I organized family devotion lessons. There are 107 members, that includes some of my staff members there, to check on the attendance. Nakatatlo na po tayo, so we've checked attendance. May mga nakompleto na po ng tatlo. Meron po yung dalawa pa lang, meron po yung isa pa lang. But we already had 3 weeks done. Are you there? Out of the 107, I noticed that we only have about 46, 48 responses every week. So, ang burden ko ngayon doon sa remaining. I think I have no more problem with those 46, 47, 48 families. So, ang burden at prayer na lang po ng aking puso ay yun pong remaining families. Now, I'd like to encourage you today about family devotion. There are 3. I'd like for you to know 3 fundamental truths about family devotion. 3 fundamental truths you need to know about family devotion. So please take time to copy that while I'll show to you this. Ngayon po, okay, habang kumukopya kayo, kung kaya niyong tignan pa, ito, aking pinapakita. Pakibasa po yung nasa taas. Family Devotion Commitment. Nakalagay, as a family, we solemnly commit before God to faithfully set apart time for family devotion through the reading of His Word and united prayer. Ito po'y pangako at panata ng bawat pamilya na magtipon kada linggo for family devotion. We promise to build our home upon faith. You will never go wrong pag ang pundasyon po natin ay ang Panginoon. Are you there? Ano man ang dumating, lagi nating piliin ang Diyos. Okay, next. And obedience to Jesus Christ. Seeking His guidance. Hanapin po natin ang kanyang guidance. In all that we do, we commit. Can we read that? Go. We commit to leading one another, louder please, in righteousness and teaching our children to know, love, and serve the Lord. By God's grace, we dedicate our household to honor Christ and glorify Him in our daily lives. So, isusulat po dyan, ito po ibibigay ko sa mga tatay. So, can you distribute it now sa mga tatay? Could you raise up your hand, please? Kahit po hindi pa kayo nag-start, pero gusto kong ibigay na lang po sa inyo ito kasi po, hindi optional ito. Ipapakita ko sa inyo bakit, okay? Come on. Bigyan lahat ng tatay. Yung wala na pong tatay sa tahanan and you are here, mother, taas mo ang kamay mo, sumabigyan ka. Ayan. Ayan. Si Tita Daisy, okay, dito sila. Ayan. Alright. Dito sa harap, oh. Dito sa harap. Dito sa harap. Ilan ba yung pinrint ninyo na ganito? Oo. Make sure everyone is a copy, ha? Okay. Meron pa? Anong update, Gerald? Ano sabi nila? At the lobby, can you go fast? Asa lobby? Lahat dapat merong hawak na nito. But before I give to you the lesson. Sa Australia, you need to sign a commitment like this. Binigyan ko na rin pong pasukin, lawag meron kayo, Claveria. I really want to encourage every families to have this family devotion thing, okay?
Sige na. O, dito pa. Kumuha na kayo doon, dali. At bigyan na yung mga iba dito. Sige. Alright. Kung nagkulang, we'll print more. Wala na? You should print more. Okay? You should print more. Alright. So, isusulat nyo po doon yung family. Na-realize ko kanina, when I sent a message to Claveria, halimbawa po, wag lang ilagay Pedronan family kasi ang daming Pedronan nila doon eh. So, pwede mong ilagay Harold Pedronan and family. Diba? Halimbawa, Kakal family. Ilan ang Kakal natin dito? John Paul Kakal, Victorio Kakal, Ryan Kakal. So ba? Wala na? So, just write the name. Okay? Alright. So, now, let's go. Are you ready? 3 fundamental truths you need to know about family devotion. Number 1, it is God's command. God commands it. Say that together. Go. God commands it. Okay. Mahalaga po yung maunawaan nyo yung God. Kasi may God tayo eh. Sino po sa inyo may Diyos? Okay. Ngayon, yung ating Diyos, ating Panginoon, ang sabi, kinocommand tayo. Right? Now, in Deuteronomy chapter 6, 5-9, we see here, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy might. Ito po'y utos ng Diyos sa mga tatay. Ang utos ng Diyos, mahalin mo ang Panginoong Diyos mo sa lahat ng puso mo, okay? Kaluluwa mo at lakas mo. 6. And these words which I commanded this day shall be in thine heart. Ilagay mo sa puso mo yan. Next. And thou shalt teach them diligently unto thy children. Ito na, yung teach diligently. Naunawaan niyo po? Hindi po sinabi dyan, mga kapatid, na teach them if you have extra time. Ang problema po sa atin, ang ating tingin sa family devotion ay optional. Hindi po siya optional. Utos ito ng Diyos sa atin na dapat nating isagawa sa ating mga tahanan. Tatay, hindi optional sa iyo ang family devotion. Command ito. Naunawaan po ninyo. At pagdating sa command na ito, you do not make it optional with your time. For example, mag-family devotion kami. Kung may time, hindi pwede yun. Hello? Kung si presidente, empleyado ka sa kanya, may iniutos siya sa'yo, ang isasagot mo ba, yes, President, kung may time ako. Hindi eh. The king's command requires obedience and submission. So the problem why many of us do not have an intentional family devotion, maliban po doon sa rason na nahiya kasi akong gawin sa pamilya ko eh. I think the one reason is hindi maayos ang relasyon nyo sa Diyos. Kasi kung maayos lang ang pakikitungo mo sa Diyos at may takot ka sa Diyos, yung takot mo na yan sa Diyos at reverence mo sa Diyos, ang siyang magtutulak sa iyo na sundin ang kautosang ito. And you, because of that driving force, you will learn how to overcome yung nahihiya ka. Lahat na ng barriers, lahat na po ng mga hindrances, pag-aaralan mo ngayon kung papaano mo babanggain at gigibain. Bakit? Sapagkat tinutulak ka ng Diyos sa utos na to, you need to do this. Because it's a command. So whatever excuses you raise, hindi po yun ang problema. Kasi kung gusto, may paraan. Ngayon, bakit hindi mo gusto? Let's go back.
relasyon po kasi sa Diyos ang pinag-uusapan dito. Kung mabigat ang impact ng Diyos sa puso mo, kapatid, ang utos niya mabigat sa iyo. Pero pag ang Diyos parang magaan lang ang turing mo sa Kanya, ang mga utos na ganito, babaliwalahin mo. You have to remember, God commands it. Ano sabi ng Bible? Thou shalt teach them diligently unto thy children. Tatay, let's teach this diligently to our children. Paano po? Tingnan niyo po ha. Okay? When thou sittest in thine house, pag nakaupo, edi anong pinakamagandang setup na nakaupo kayong nag-aaral? Anong pinakamagandang setup? Sa harap po ba ng TV? Pag kumakain lang po ba? Ano pong pinakamagandang setup na kayo ay nakaupo para mag-aral? Hindi po ba family devotion? Yan pong pinakamagandang setup. Okay? Ano pa? When thou walkest by the way, when thou liest down, when thou risest up. Gusto kong bigyan ng bigat ito, mga kapatid. Huwag nyo namang bibiguin yung Diyos na tumutulong sa pamilya nyo. Huwag nyong bibiguin. Huwag nyong iti-turn off or iti-turn down ang utos ng Diyos na gumagabay sa pamilya natin araw-araw. Diyos po ang nag-utos. Hindi si pastor, tinutulungan ko lang sa implementation to, pero Diyos po ang may utos ng family devotion. At praise God, marami na po tayong mga men ang nag-rise up dito at sinimulan ng gawin. Okay? So, bakit ko po diniinan ito? Para po, hindi nyo po maramdam, hindi nyo po dapat kasi iniisip ng family devotion, pressure ni pastor. Dapat po kasi ito, gawin nyo para sa Diyos. Hindi po para kay pastor. Although mabigat at authoritative po ang aking pagsisimula at pag-execute po dito, pag-iimplementa, pero dapat gawin mo to para sa Diyos. Kaya ko po dinidiinan itong God commands it na puntong ito. Para pag sinabi mo, bakit? Mga anak, mag-family devotion tayo sa Sabado. Yung puso mo, hindi lang dahil sa encouragement ni pastor, malaking factor yon. Like I told some men a while back, not many churches ginagawa ng pastor ito sa kanila. Not many churches. And praise God, we are doing it here. Pero dapat pag ginawa mo, malaking bagay po yung in-encourage ni pastor to sa atin. Naku, magsasubmit tayo ng attendance. Part po yan. Pero didiinan natin po, dapat gawin mo to kasi utos ng Diyos. Utos ng Diyos. Utos ng nasa taas. Hindi po ako, hindi po si Mayor, hindi si Governor, Panginoon po ito. Gets nyo na po ba? At dahil po dyan, wag na wag nating kakaligtaan. Kung mayroon pong utos o instruction na wag mong kakaligtaan, ay yung utos na galing sa Diyos. Wag na wag mong kakaligtaan yan. Amen po ba? Kukonsensyahin kita, hindi ka kailanman kakaligtaan ng Diyos. Ano kaya kung isang umaga, nakaligtaan kanyang gisingin? Ay, teka, nalimutan ko palang gisingin yung si Enteng Tungpalan. Hayaan mo na lang. O di hindi ka na nagising. Hindi po tayo nakaligtaan ng Diyos. Kaya kung siya naman ang nag-utos, ay huwag mong kakaligtaan. Okay, number 2. Not only God commands it, but number 2, God expects it. God expects it. So, pala, every week, inaabangan ng Diyos. Kasi kung may inutos siya, inaabangan niya yung resulta. Tama po ba? Pag ang isang teacher nagbigay ng assignment ngayon, tomorrow, he is expecting you submit your assignments. So if God commanded it tomorrow or the next or this week, God is expecting you will do it. Lumipas ang linggo, hindi mo ginawa, sino ang nabigo? Diyos.
Biruin mo kung ilang linggo na yan, binibigo mo ang puso ng Diyos. Kasi ine-expect niya, kapatid eh. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung mas mabigat sa puso mo ang driving force na to na God commands it, God expects it, isasantabi mo yung nahihiya ka, isasantabi mo yan. Yung busy ako, isasantabi mo yan. Diba? Diyos yan mga kapatid, meron pa bang mas mahalaga kaysa yung utos ng Diyos? Wala. Kahit pa sabihin mong maraming pangangailangan, sino rin ang tutugon dyan, hindi ba ang Diyos? Sabihin ko sa inyo, bilang pastor, apakasarap po sa aking puso na ipag-pray ko ang family nyo na ginagawa nyo ang kalooban ng Panginoon. Pero kahit anong prayer ko ng blessing ng Diyos sa ating mga pamilya, kung sinasantabi naman natin ang mga kautusan at kagustuhan ng Diyos, ay wala rin po. Bigo ang prayer ko bilang pastor para sa inyo. God expects it. Now, tingnan niyo po ang ehemplo. Genesis chapter 18 verse 19. Genesis, for I know him. Ito po ay si Abraham. Sabi ng Diyos, I know him that he will command his children and his household after him. And they shall keep the way of the Lord to do justice and judgment, that the Lord may bring upon Abraham that which he had spoken. Imagine that, mga kapatid. Ano sabi ng Diyos? Kilala ko tong si Abraham. Alam ko gagawin niya to. And God still is expecting that today. That you will do what you should for your family. Are you with me? Ito po ang malaking pananagutan natin sa Diyos. Gusto kong sabihin po sa inyo, maging aware kayo, may pananagutan ka sa Diyos. Alam niyo yung isabi ng pananagutan? Sasagot ka sa Kanya eh. Pag wala ka kasing ganong mentalidad at pag-iisip o perspektibo sa buhay, parang you are just free to do what you want. Yes, you have the freedom to do what you want, but use your freedom with responsibility. Be responsible with your freedom. Huwag mong gamitin ang freedom mo na kaligtaan ang dapat dahil may gusto kang ibang gawin. Huwag mong gamitin ang freedom mo na saktan ng tao dahil wala kang pakialam. Gamitin mo ang freedom mo na ang responsibilidad mo maging blessing, makatulong ka. Binigay ng Diyos yan sa atin. We are accountable to God. So, God commands it. God expects it. Number 3, God blesses it. Amen? God blesses it. Anong gagawin ng Diyos sa ating family devotion? Pagpapalain niya po. Sa Psalms 128, makikita niyo po yung pagpapala po dyan. Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Verse number 2, thou shalt eat the labor of thine hands, happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Alright? Number 3, thy wife, so yung husband yung una, thy wife shall be a fruitful vine by the sides of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Wife, children. This is a family blessing. Everybody say, family blessing. Listen, ang family devotion po ay hindi nagagarantiya ng problem-free family. Everybody say problem-free. Ano ibig sabihin ng problem-free? Pag nag-family devotion po kayo, hindi po siya magpapahiwatig. Wala nang mangyayaring problema sa pamilya. Pero po, it invites the favor and blessing of God. E di mas mahirap po yung puro problema, walang favor. Hindi ba mas maganda yung kahit may problema, pero may favor? Pero paano ka magkakaroon ng ganyan pag hindi ka magpa-family devotion? Ang mga pamilya lang ba natin, puro problema lang? Dapat po hindi puro problema lang. Dapat may favor din ng Panginoon. Dapat may blessing ang Panginoon. So, anong gagawin ng Diyos sa family devotion? Anong natutunan natin? Number 1, God commands it. Everybody, go. God commands it. Number 2, and then number 3, what? God. Okay. Now, hindi na po ngayon problem. It's not a problem anymore
whether God commanded it or not. So hindi na po ito questionable. Naawatan niyo kakabsat? Hindi na siya question kung gagawin mo ba, kung ito ba'y command ng Diyos o hindi. Question pa ba ito na command ng Diyos o hindi? Hindi na. Hindi na po question kung ito ine-expect ba ng Diyos o hindi. Given na po. Hindi na siya question kung ibibless ba ng Panginoon to. Ang question is not, did God command it? Ba't ko gagawin? Did God command it? Hindi po question yon. Does God expect it? Hindi po question yon. Will God bless it? May mapapala ba kami rito? Hindi po question yon. Ang question, will you do it? Sabi mo ko sa katabi mo, will you do it? Baka yung magkakabsat nga damot, dagsan na nga, will you do it? Sabi mo na maayos, will you do it? Sundan nyo ako, sundan nyo ako. Sabi nyo sa katabi nyo, God commanded it. God expects it. God will bless it. Will you do it? Yan. Amen po? Kaya pipirma na kayo ngayon. Ngayon, bago nyo ipasa yan, alright? Yung schedule na nakalagay doon, kasi po, didiscuss ko yan. How to have a meaningful family devotion. 4 lang ito. How to have a meaningful family devotion. Alright? Yan ang next part niyan. Kala nyo tapos na yung preaching, ha? Intro pa lang yun, actually. Okay? Number 1, how to have a meaningful family devotion. Okay. Ganito po ang gawin natin para maging meaningful. 1, set a regular schedule. Don't just set a schedule. Make it regular. Huwag po kayong mag-rely doon sa when we have time. Wag niyo pong ipamukha sa Diyos na hindi niyo gagawin ito dahil busy po tayo. Wag. Ngayon po na aking sinimulan na po sa church natin, God will work in your families. Positive and negative. If you obey, positive. If you disobey, negative. Bakit po? Ini-initiate na po ng pastor nyo eh. Alam mo na eh. And he that knoweth to do good and doeth it not, to him it is. So pag alam mo na, God commanded it, God expects it, God will bless it, at hindi po natin gagawin, nagkakasala na tayo ngayon. Because sin becomes what? Naano mo yung sin? Kasi nga, nalaman mo na yung kagustuhan ng Diyos eh. Aware ka na eh. Are you with me? Damagang kabay mo, si bibiyag ka pa eh. Amen po? Okay, so let's move. Set a regular schedule. Hindi, tandaan niyo po ito mamaya i-discuss ko sa next lesson ko to about time management. Alam mo kung bakit hindi mo magawa-gawang isang bagay? Hindi mo kasi sinet na schedule eh. Mag-imbita ka ng tao. May kanto de church may, kitak to. Hindi pupunta yan. Mag-submit kayo ng reports. Submit at. Hindi magsasubmit yan. Unless ilagay mo sa schedule mo. That's the secret of time management. Naunawaan niyo po? Kaya ang family devotion para maging meaningful, hindi po kasi meaningful yung pasulput-sulput. Hindi meaningful family devotion po yung once a month. Mas matindi yung iba, once a year. Hindi meaningful yun. Ang meaningful, yung may consistency. Nagiging meaningful ang family devotion pag ganon. Yung pagkadating na ng araw na yan, yung anak mo aware. Yung family devotion natin pala mamaya. Hello? Hindi. Ako po, pagka nagsabi ka ng isang bagay sa akin na promise, na hindi mo ilalagay sa schedule mo, alam ko, hindi mo gagawin yon.
Yan ang isang problema natin sa time management. We don't set it. That's why mamaya, mayroon akong ibibigay sa ating mga care group leaders. Alam niyo kung ano to? Care group leaders to-do list. Ako na mismo ang bibigay sa inyo ng dapat nyong ilagay sa weekly schedules nyo every week. Kasi hindi nyo ginagawa eh. Hindi nyo ginagawa. Kaya ako na, tutulungan ko na kayo sa time management. May to-do list ka bilang care group leader. Kasi kung wala kang ganito, nakakaligtaan mo ang responsibilidad mo. Yun lang naman eh. Kasi akala natin masyado tayong matalino. Masyado tayong magaling sa utak. Hindi ho. Mas magaling yung nag-o-organize. Okay. So, set a regular schedule. Choose a day and time. For example, sa amin po, ang schedule namin is Saturday evening. Sino po yung katulad namin, ang regular schedule niya Saturday evening? Good. Around 7 o'clock to 8 o'clock p.m. That's our regular family devotion schedule. Alright? So, ang gawin nyo na ngayon, remind your family ahead of time. Oh, mga anak ha, yung family devotion natin mamayang gabi. Remind your family ahead of time. Number 2, how to have a meaningful family devotion. Make it relational. Everybody say relational. Mahirap kasing magsulat habang nagsasalita, no? Sige, sulat nyo muna. Okay. Make it relational. Pag nag-family devotion po tayo, gawin nating relational. Okay. For example, wag po yung pag-upo. Ang lesson natin ngayon ay stewardship. Hindi po. Gawin nating relational. Ask about life. Kumusta't biyag? Kumusta di pa nagbasa? Kumusta ang trabaho? Ano ang giving of thanks natin? Ano ang prayer request mo? Ano ang subject na mahirap para sa iyo, anak? Science po. Naku, anak, ang dali-dali niyan. Nung ako, 75 ang grade ko dyan. Di ba? Ano yung struggle mo sa school, anak? Yung isang classmate ko, binubuli ako. Sino? Ganito. Anong ginawa sa'yo? O ano ngayon ang pakiramdam mo? Kaya mo bang i-handle? No problem, Dad. I can handle it. Very good. Don't take it seriously, anak. Huwag kang madiscount, huwag kang ma-depress pag may ganyan. Eh ako po, na-depress po ako eh. Ganyan-ganyan eh. Talaga? Ayan mo, puntahan natin yan sa Lunes. Kausapin natin yung teacher para malaman niya na mali yung ginagawa ng bata. Are you with me? Dito po yan nangyayari. So make it relational. Encourage open sharing and active listening. Maganda rin po dito, celebrate small victories. Nag-top 5 yung anak mo. Alright, palakpakan natin si kuya dahil nag-top 3 siya. Palakpak! Oh, di ba? Oh, ganun din si ading top 1. Yes. Eh paano yung walang honor, pastor? O di motivate mo. At ngayon pa lang, palakpakan na natin si Ading kasi sa susunod, magta-top 5 na siya. Yes. Motivation ba? Ang family devotion, relational. Parents, nagko-complain ka. Yung anak ko, hindi na nakikinig sa akin. Ayaw na sa akin. Did you build relationship? Did you build relationship? Pastor, lagi kong pinapalo. Rad yan, kapatid. Pastor, alam niyang batas ng bahay. Walang dapat dumating dito not later than 5 o'clock. Rules yan, kapatid. Did you build relationship? Mahalaga po yun. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo, ang kailangan talaga ng pamilya, good leadership. Amen po ba? Sayang pong lahat ng pinagpaguran pag ang anak lumihis ng landas. So celebrate what God is doing. Tapos doon, pwede nating i-mention. Narinig niyo ba yung announcement ni Pastor nung Sunday? Nagpa-commitment siya, di ba? O, mag-commitment tayo ha. Ikaw anak, yung baon mo, 50 pesos. O, magkano i-commit mo doon? Sa missions, 5 pesos po, tatay. Good. Ikaw kuya, 10 pesos po. O, di ba?
O kayo, 10 pesos din po. Very good. Palakpakan natin. Alam nyo, pag ginawa nyo yan, naku, sasabihin ko sa inyo, kahit hindi pa tayo ganito kasagana ngayon, pagpapalain tayo ng Diyos. Wow! Nangyayari ba yan sa mga tahanan ngayon? Nangyayari ba yan sa mga pamilya ngayon? Nangyayari ba yan sa mga bahay ngayon? Wala. Tsaka tayo mag-e-expect ng good result. Wala naman tayong ginawa. Mag-e-expect tayo ng harvest na mabubuti. Hindi naman tayo nagtanim. Nagtanim, masama pa yung ating itinanim. Tapos mag-e-expect tayo ng magandang result. Kaya po, gawin natin to. Set a regular schedule, make it relational. Ito pa, number 3. How to have a meaningful family devotion. Assign roles to family members. That's number 3. Assign roles to family members. Bigyan niyo po ng role ang mga membro ng family. Halimbawa kami po kagabi, ang aming MC at song leader ay si Kiyon. Ayan, si Kiyon. So tumayo siya sa harapan namin kagabi. At sinabi, dito sila magandang mag-practice. Good evening, family. Good evening, family. Tonight, we are going to worship God. And we are going to sing our first song. Ano na yung first song natin kagabi, anak? What was the first song last night? God is good to me. We'll sing the English and Iloco. Okay? Ready now? Go! Kanta kaming lahat. God is good to me. Wow! Tapos maya-maya sabi niya, Iloco, ready, go! Diyos na ayat kanya. After that, sabi niya, alright, let's have, siyempre, agbeda-beda, nakastika fluent pa lang. Ganun talaga, nagsisimula eh. Pero pagtagal, mafu-fluent din yan. Okay, for our opening prayer, let us have Kuya Kirk. O di tayo naman si Kuya Kirk, punta dun sa parang konting stage namin. Alright, let's pray. Assign roles. May takabasa ng Bible. That's how we develop our children. Listen to me. Parents, one of the most important skills we need to develop to our children. Tanungin niyo ako, Pastor, ano? Hindi niyo yata nagas yung tanong ko. Teka. Okay, isa po sa mga pinakamahalagang skills na ituro natin sa mga anak. Tanungin niyo ako, ano, Pastor? Communication skills. Pag mahiyain ang anak, huwag niyo pong gawing normal. Huwag niyo gawing okay lang. Turuan natin silang communication skills. Pag ang ating mga anak ay nag-improve ang kanilang communication skills, sasabihin ko po sa inyo, edge po nila yan pagdating ng buhay nila in the future. There are many kids today that are very good in communication skills. Magagaling. Ayan, si Gian will compete for national extemporaneous speech. Marami tayong mga bata magagaling mag-speech. Opo. So, i-develop natin sila. Malay nyo pagdating ng araw, hindi man sila maging pastor, pero preachers ng ating church. Pero paano natin i-develop? Listen to me, walang ibang aasahan kang magde-develop sa kanila kundi tayo mismo. Paano po? Kailangan tayo mag-commit sa Panginoon. Lord, sorry ako pala ang nagkulang sa'yo. Nagkulang din ako sa aking pamilya. Are you there? Okay. So make it, assign roles to family members. Number 4, use the weekly family devotion lesson. Use the weekly family devotion lesson. Hindi na po kayo mahihirapan na mag-isip ng lesson na pwede nyong ituro. Sapagkat meron po akong ginagawa every week na mga lesson. Lahat po ng ito ay values. Everybody say values. Naniniwala po kasi I am a firm believer and a firm proponent that the best foundation of life is core values.
Pag walang value, magiging valuedong. Are you with me? Mahalaga po ang values. Values defines the man. It's one thing to have talents, but with lack of value, that talent can be used wrong. At that person, no value. Kasi sabi ko po sa inyo, kanina po, ano yung sinabi ko? Competence will make you reliable, will make you valuable, but character will make you reliable. So let's raise them. Kaya nung una po, nag-ano ako ng integrity, tapos nitong nakaraan, stewardship. Kaya kahit kakarating namin ng misis ko sa Singapore po noong Sabado, imagine niyo po, na pumunta kami sa airport ng Lawag, 4:30 morning. Morning po yan. We took the flight from Lawag to Manila. We stayed in the lounge for about 2-3 hours. We waited for our next flight to Singapore. That's almost 4 hours flight to Singapore. Buti na lang po ang Singapore, walang kahirap-hirap ang immigration. Kaya pag pumunta kayo ng Singapore, wala kayong haharaping immigration officer. Puro touchscreen, puro lahat, technicalities pa. Pak, open, okay, pusok ka na. Dumating kami dun sa aming hotel around 7 in the evening. What we did first, put down our bags together, and then we called our kids. Let's have our family devotion. Because it's a regular schedule. Naunawaan niyo po? So family devotion po kami, online. Tinalakay ko po yung stewardship, good management. In-remind ko sila na pag may ministry kayo, wag na wag niyong papabayaan ang ministry niyo sa stewardship. Last week, our topic is Stewardship Part 2. Kaya yun po yung tinanong ko sa mga bata kanina. I will again give you another lesson tomorrow. Isipin niyo po bawat linggo may bagong leksyon. Sa loob ng isang taon, 50 lessons, 50 values. Sa tingin niyo anong mangyayari dyan? Isang libro. Are you there? And it will help many people in the future. It will help a lot of families. Kaya po, mag-family devotion na tayo. Amen? It's not a question, did God command it? Did God expect it? Did God bless it? Will God bless it? No. Will you do it? Sign now. Sige po. At isubmit na natin. Lagay niyo kung anong araw at oras kayo mag-family. If a file ko po yan, my staff will file that. So alam ko kung sino ang mga naka-schedule ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado ng gabi, at Linggo ng gabi. Now, you will expect this. In the list, nakalagay yung mga araw kung kailan kayo mag-devotion, right? Okay. Itong mangyari dyan. Kung hindi kayo nag-submit ng picture doon sa ating group chat kung saan nag-a-attendance tayo, my staff will send a message to you. Sir, ma'am, our pastor would like to remind you na ngayon po ang schedule ng family devotion ninyo. Biruin mo yung sistemang ganyan, mga kapatid. My goodness, i-check ka pa ni pastor? What a system. Ha? At the due date na. Diba? I-check ka talaga. It's a system. Sa una, parang napre-pressure lang kayo. Ganun talaga. Pero as you go on, it becomes a joy to have the family devotion. Mga wives, anong masasabi nyo rito? Masaya ba? Masayang masaya. Amen. Mga kids, anong masasabi nyo? Supportive ba kayo dito? Kids, kahit college na kayo kahit yung iba sa inyo, yung professionals na, sumama dapat kayo sa pangunguna ng inyong mga magulang. Ang hindi nyo pagsama ay kasalanan sa Diyos. Kasi utos ng Diyos sa tatay nyo to Ang utos din ng Diyos sa'yo, obey your parents. So wag niyong sabihin, may project ako, may assignment ako, bahala ka rin mag-organize ng buhay mo. Hindi mo gagawing dahilan yan. Kung halimbawa, ang schedule nyo, Saturday night, huwag ka mangangatwiran. Pa, hindi ako makasama sa family devotion ngayon kasi may project ako. Huwag nyo gagawin yan.
Bahala kayo mo tamang i-plaster mo dito. In require ni teacher mo king ka, tapno mapagbigyan. In require ni Apo Diyos kada kayo. Bakit? Si teacher mo lang ba ang pagbibigyan at hindi ang Diyos? Hello? Parang wala nag-amen doon na. Okay? So, isabit nyo na po sa mga ushers. Kunin nyo. Ayan. Lahat dapat ha. Kasi po ang hindi daw magsasabit mamaya, pag lumabas, biglang sasara yung pintuan. Hindi pinapalabas. Okay? Ayan. It will be our job. I'm here to help you, mga kapatid. I'm here to help you. Kung sa ngayon, medyo hindi kayang ng mga anak ninyo, kahit kayong mag-asawang muna, yan, pray. Kung meron po kayong anak na medyo hirap nyong i-encourage, huwag nyong pilitin. Huwag nyong ipipressure. Pray lang kayo. At may pag-asa yan pag nag-pray kayo. Lalambot din ang puso niyan. Okay po? So, is this a blessing? Woo, praise God. Okay?